Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video, gagawa tayo ng ID layouts or yung company IDs. Dito, ituturo natin yung basic step kung paano ginagawa ito. Yung tamang detalye, yung tamang mga sizes, and kung ano-ano pa na pwede nung matutunan dito sa video na to. And bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo namang kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. At pakihit mo na rin ang bell notification para updated ka sa iba pang mga videos kagaya nito. So, let's start! So, yun, bali nandito na tayo sa ating Photoshop, no? So, kung mapapansin nyo, magagawa tayo ng bagong layer. So, ang ginamit ko dito, so nakaset na kasi siya, no? Lalagyan natin ito, sample natin ID. So, gagamitin natin inches dito sa size natin, no? 2.125 by 3.375. So, yan yung ginagamit madalas na size para sa ID. Dito sa resolution, ang ginagamit talaga namin dito is 1000. So, pag may mga gagawin talagang IDs, 1000. So, bakit 1000 yung gagamitin nating resolution? Kasi, yun nga, di ba parang sa tarpaulin, sa paglaki ng size nung tarpaulin, pagbaba ng resolution. Kasi readable naman yung kahit lumaki, di ba? Dito naman, so mas maliit kasi yung size ng isang ID. So, kailangan mas malinaw yung ID natin or yung mga detalye na nakalagay doon sa ID. So, 1000 yung ginagamit. Pero, ang gagamitin ko lang ngayon, dahil gagawa lang naman ako ng sample, is 300 lang. Basta, take note, ang ginagamit na resolution is 1000. So, gagamitin ko lang is 300. Okay, start. So, yan, meron na tayo, no? So, ito muna yung one, yung front muna yung gagawin natin. So, simpleng layout lang naman yung gagawin natin. Hindi na natin masyadong dadamihan yung graphics. O, depende naman sa inyo yun and sa client nyo. Or ikaw mismo kung depende sa'yo kung mas maganda ba yung gagawin mo, mas madaming layout, mas madaming graphics. Yun. So, at least dito, ipapakita lang natin kung paano siya gagawin. So, lagay tayo ng header. Yung pinakang header ng IDs. So, lagay natin solid color. So, yan, pwede na yung kulay na yan. Blue. No? So, halimbawa ganyan. So, yung header, no? Tapos, gagamit tayo ng bilog. Yung iba, rectangle yung ginagamit dito, di ba? So, sa akin naman, gusto ko bilog naman. Para maiba. Yan. Tapos, solid color. I choose white muna. Yan. So, yan, header. Ngayon, di ba, para ma-centralize niyan, yung tinuro ko sa inyo, new guide, yung dati, lagay nyo 50%. That's okay. So, mas madaling ma-centralize yung ID na, yung layout natin. So, halimbawa, kuha ako ng picture, yung ID na gagamitin natin. So, drag ko lang dito. Tapos, create clipping mask. So, nandun na siya. Control T to transform. Then, Shift para ma-resize natin siya. So, hanggang doon sa size na gusto natin makuha. Katulad nga na sinabi ko, pwedeng square yan, pwedeng bilog. Depende sa layout na gusto nyo gawin. So, dito, tatalagay natin dito yung logo and yung company name. So, gagamit ako nito, Hydro. Sample lang to Hydro. Itong Hydro, nagtatrabaho ako dito sa Hydro na to eh. Kaya, ginamit ko siya. Tapos, next natin, dito sa may bandang baba, yung name niya. Masyadong malaki.
Lagay natin name, surname. Ganyan. Tapos natin tapos position. Kung ano yung position desired niya, di ilagay nyo na din kung ano yan. Halimbawa, graphic designer. Meron na. Halimbawa, graphic designer. Yan. Tapos, dito, pwede natin lagyan nung ID number niya. ID. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Bawa, ganyan. Lakihan lang natin ng konti yung ano niya. Wait lang ha. Lakihan ko ng konti ito. Kitang kita. Tapos yung ID number. Yung iba nilalagyan dito ng barcode or QR code. So, sample lang naman tong QR code na to. Itong barcode na gagamitin ko. Pwede natin siyang lagyan. Sample lang naman yan. Kasi madalas ganun na yung mga IDs na yan. So, yun. Ayos na. So, pwede halimbawa, gusto natin lagyan pa dito sa ilalim ng konting design. Pwede naman. Kung gusto nyo pandagdagan. Yun nga, depende dun sa gusto ng kliyente mo and depende din sa creativity mo. Kung paano mo siya i-represent na maayos dun sa customer mo o sa client mo. Halimbawa ganyan. O kung ayaw mo naman wag na. Kung gusto mo naman na rectangle para para pinakang design lang. Yan. Tapos, bawa yung website nung www.projecthydro.org. O yan, meron na agad tayong, so sobrang simple lang, no? Sobrang dali lang gumawa ng ng IDs, no? Sobrang simple lang naman. Kung simple lang yung layout mo, so wala. Madali lang talagang gumawa ng ID. So, halimbawa, gagawa ulit tayo ng panibago, no? Control N natin, tapos 2.125, tapos 3.375. Basta 1,000 ulit yung resolution, pero 300 lang yung gagamitin ko. So ngayon, hilahin mo ito, para maging parang artboard siya. Yan. So may gagawin tayo dyan para mas makita nyo yung ito din, hilahin nyo lang pag ganoon. Yan. Pero pag Adobe CC naman yung gamit mo, no need mo munang gawin yung kasi doon pala sa pag-create mo ng document, pwede na siyang mag-artboard. So, yan. So, ito lang, pattern lang para magkaroon pa rin sila ng
similarities. So pagkakarin tulad nung design, dapat ganun pa rin. Wait lang, edit ko lang saglit tong ano. Yeah, erase ko na lang tong kulay ng logo. Para match lang, yan. Do din naman yan yung pinakang official. Sample lang naman. So, ano ba yan? Ganyan, no? So, meron ka ng simpleng ID layout. So, at least alam mo na kung paano. Then, ikaw nang bahala kung gusto mong dagdagan ng mga graphics dito. Or layouts, kung ano man yung layout na yun. Next natin. Lagay natin dito. Dito tayo. In case of emergency. So, importante na meron tayo niyan sa ating ID. Contact person, tapos address, tapos mobile number, tapos i-adjust lang natin na tataas natin. Ito na pala. Name na lang dito. Yung name mismo nung ano. Tapos yan. Address. So, lagay nyo lang dyan. Kung gusto nyo ng nakalining. Sorry. So, yan. Kung gusto mo lang naman ng ganyan. Pero ngayon, hindi na uso yung ganyan. So, matik na talaga. In case of emergency, lagay mo lang to. Name, address, and mobile number. So, di na masyadong uso yung may mga guhit-guhit na yun. Mga old school style yun eh. Bagay ito, old school pa rin naman to. Pero at least yan. Tapos, dito, lagay mo, kung halimbawa, if found, is return to, diba? Parang ganon. So, halimbawa, yan yung address nung ano. So, ito lang, sample ko lang naman tong address na to. Diba? Kung ano lang naman. Tapos dito, yung signature mo, name, signature mo.
or signature ng manager mo, signature ng kahit sino man, or ikaw, depende dun sa ipapagawa ni client. Tapos, gawan din natin to ng layout para pantay sa okay. Ito baguhin natin para mukhang promotion. Pangalan. Ay, sample lang naman. Name, surname. Baguhin na natin to. Tapos ayahay buhay. Maginhawa City. (0999-999-9999) ganyan. Kaya natin baguhin yung kulay. So, dito yung signature, then ito, copy natin to. Saglit na, sorry. Yan na. Meron na tayong ID layout. So, tapos na agad.